EDSA! Are you ready for this? Let's go! Popcorn, Philip Stark, Maverick, Philip Money, Itlog Monoy Orange. Oras natin mga kabisya sa buong kapuluan. 30 minuto na po makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi on a beautiful Thursday. Thursday na kaagad. Tuesday pala. Aray! Ano, kalbo? Nagmamadali ka na? Gusto mo na weekend na? Eh, kahapon palang Lunes, diba? Yes, Jonathan Ninyo! Mukhang si Uncle Diego Bandido may balak na namang pupuntahan. Iiwan niya na naman tayo dito. Tapos, siya na yung nagsisweldo. Hoy, Duday, wag kang ganyan, ha? May sweldo din kaya kayo. O, ikaw, may sweldo ka ba? Patay tayo dyan. Kinakailangan mo nang ipunin ang iyong sweldo kasi malapit nang gumraduate ang iyong anak. Wow! At kinakailangan mo na mag-ipon kasi kinakailangan mo na ng pag-tuition uli. Okay, mga speaking of graduation, mga kabisyo, pag-usapan natin to. Graduation ceremony mishap leaves people stunned. Matapos po ang kanilang announcer ng isang graduation, almost mali po yung pagkakapronounce ng mga graduates. Oh no! So nag-viral po itong video, though hindi naman po dito sa Pilipinas, sa ibang bansa po ito. Yung announcer po mispronouncing multiple names during the graduation ceremony. Dahil na rin din po sa accent ng announcer. Napakinggan ko po kasi napanood ko po yung video now. Okay, mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin, Tang. Sige, huwag mo lang patagalan yan. Sige, banatan mo. Kahit banatan mo sa puwet. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Bihira ka, Tang. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot, Manong? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards. Basic naman talaga na minsan nagkakamali ang isang host, ang isang announcer, paano i-pronounce yung pangalan. Pero yung nag-viral na video, malala yun. As in. Kasi ang ginawa nilang announcer o taga-announce ng pangalan, merong kakaibang accent eh. Halimbawa, ang pangalan dapat ay basahin Michael Justin de la Cruz. Ang pambanggit niya ng Michael ay Mikulo Hostina de la Cruz. Minorder yung pangalan? Alolo, oy man si Toto, mag-graduate si Toto, tapos morderon mo yung pangalan? Medyo sablay din kasi, sa totoo lang, medyo sablay yung pamunuan. Kung alam mo na, kung kilala mo yung tao na taga-announce mo, na medyo hindi naman ganun talaga, may problema sa accent, sa pananalita, maghanap ka na lang ng ibang host. Kasi ako minsan, totoo mga kabisyo, pag ako po nag-host kung halimbawa may mga pangalan ng VIPs na kinakailangan mong banggitin, nagtatanong po ako sa organizer o sa nag-assess po doon kung tama ba yung pronunciation ko. Kasi sa totoo lang, yung mga okay lang sana kung common name, pero kung hindi mga common name gaya ng mga Nikola Jokic na ang dapat na pronunciation is Nikola Jokic. Ayan. O di kaya si Giannis Antetokounmpo na ang tamang pronunciation is Giannis Antetokounmpo. Ayan. Ano pa, Tang? Eto pa si yung idol ko, si Arnold Schwarzenegger. Isa pa na, Arnold Schwarzenegger. Ay, maloy ka. Kaya ako pag nag-host ako ng mga kasal, pag sinasabi ko na, pag nagkamali po ako ng banggit ng pangalan nyo, batuhin niyo po ako ng tinidor na gold.
Patricio! Gotta say goodbye. Bilis ng oras, ano? At yan ang susunod na Totoy Bato sa programang Totoy na Love. Sa pangalan po ni Tanghenyo Duday, ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. But whatever you do it all for the glory of God. Adios! Until then, see you around. Good evening. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!